ako i-unbox niyan ang ako gin-order sa Shopee na impact grill. At nabalyo ko ini sa halagang 800 pesos sa Shopee, cash on delivery. Ini man ang rechargeable impact drill na pwedeng pang barina, pwede pang tanggal ng mga tornilyo sa sasakyan. At mayaon siya kasamang mga tools na din, at mayaon sa yung battery. Dikan ako iti-testing, ayan, gumagana naman siya, may ilaw pa pag masiro man imo ginta trabaho. Ayan, malakas. At yung ikot niya talagang makakatanggal. So iti-testing ko ini unina la. Ayan na, ini man ang kanya mga libre nga kuan, bala. Dikan mayon pa siya mga kasama nga pandugtong san barina. Ayan na, hindi man ang kanya mga tools naging bubutang doon sa kanyang uluhan o pantanggal sa tornilyo. Dikan ang kanya mga kasama pa, ayan, may mga barina na siya liwat. Oh. Ikakabit na la. Testing ko ngun akong malakas pa talaga siya sin tornilyo. Ayun, iniman ang kanya mga kasama nga mga tools pantanggal sa mga tornilyo katulad ng mga sasakyan, motorsiklo. Ito ang kanyang pangdugtong o lagayan ng bala sa barina. So mabaysay ini nga ako na order nga impact drill kay na siya 3 in 1. Pwede barina, pwede pang tanggal sa tornilyo, pwede pang grinder. Joke la. So ini na ini siya 3 in 1 na ini. So mas okay ini nga rechargeable kay madadara-dara ko ini sa mga kuan lugar kung saan ak may trabahoon inyo. Dali la siya ko testing. Testing nato sa kuan sa CR kung makusog talaga siya. Ay anak gimbala sinidiri man itong pambato, pang kuan ini nga gimbala pang kahoy. Bisan pang kahoy talagang makusog. Talagang makusog ang kanya pag barina. Bisan pang ini pang kahoy ini nga nabalik ini nga libre nga kuan bala. Nabalyo ang pa siya sin pambato talaga. Makusog siya mag barina. Yan talagang niya talaga kahit siya may finishing. So makusog siya nga kuan impact drill. Di kan testing nato sa pag-charge kung gumagana ang kanya charger. May man ini warranty pa kung sakali mayon siya problema. So ayan, nagcha-charge naman siya. I-charge ko muna. Di kan testing ko ulit. Ayan, makusog ang kanya kuan barina talaga. Okay, nagkuhan pa, nag-aaso pa ang kanya bala. Gusto ko itong barina na to kay kuan mura la siya, di kan makusog.